sobrang busy. Kaya organized na siya. Kaya, hello! Say hi! Hi! Sa anti-rabies, yun para sa nagbabox do, food do, sa ating giveaway. So, hello guys, good morning. So today is yan, si Hagrid. Tapos yung pinsan niya. Hi, say hi Garin. Hi. Hindi yung pinsan niya naglalaro sila. Tapos ko lang maglaba again. At saka mapagugas rin ako ng plato. At yun, wala akong masyadong gagawin ngayon. Ano lang, kailangan ko mag-edit, mag-upload mamaya. Yun lang. Kasi kahapon hindi ako nag-ano kasi birthday ng sister-in-law ko. So yun, hindi ako nag-vlog. Pero ayun. Manonood lang ako ng TV. Wala masyadong ganap today. Kailangan lang naming konti lang yung aking to-do list today. Kaya ayun, relax muna tayo kasi straight na parang sobrang busy. Kaya ayun. Hello guys, good morning. Pasensya na, hindi ako nag-vlog kanina kasi nakikinig kasi ako ng sounds because I need some motivation dahil kailangan ko maglinis. So ayun, nakapaglinis nga ako. Tapos ako nagluluto ng aming ulam sa umagahan. Ito yung aming ulam. May sotanghon at saka fried fish. Tapos ang dilim dito na part. Tapos in-arrange ko yung mga toys ni Hagrid saka yung sa mga TV, yung mga books kasi parang disorganized na siya. Kaya ayan, arrange ko na pati na yung puzzle at saka table niya. Okay na rin. At ang next kong gagawin is ito, hugasan ko na nga siya yung sa mga condiments at saka sa mga toyo, oil. Kasi kailangan na nila ng pansin kaya nilinis ko na. Linis na yung kanyang lagayan. And yun, after this yung naman ibabaw ng ref. So yun yung atupagin ko muna ngayon. So yan, itong part na ito ang kailangan kong trabahuin dahil sobrang na siya disorganized. Kaya ayan, so ito yung mga hindi ko na mga bote, mga plastic. Balik ko isang cellophane. Ayan. Hello guys, good afternoon. So ayun, ngayon ako nag-vlog, no? Dahil wala na nakaganapan today. Hello guys, good morning. So yung mga sa likod. Today is Saturday. Tingnan niyo ako yung pimples sa may mata. Kakaalis lang ni Papa tapos si Hagrid nagsa-study siya. Practice na naman siya sa pagsusulat. Kasi alam niyo na malapit na siyang ng small nga Asa? Kani? Kabalo. Sige. Ginagawa ko ngayon guys is ini-erase ko ng wipes yung mga kasi mahirap na siyang tanggalin pag medyo na siya sa papel. Kaya pinupunasan ko ng wipes. Mga na to, mga sulat niya din to. Kaya ayan. Hello guys, may ugto. So lunch time na. Pantay lang ha. Dili, saka dito.
maglalaba ako guys. Actually, lunch time na. Pero ngayon ako maglalaba. Isa na ako maglalaba ngayon. Kaso, bukas, walang kuryente, walang tubig. So, hindi ko alam kung bakit. So, at saka yung aking washing machine, after ko maglaba, nilalagyan ko yan ng tubig parate. May tubig yan laman, puno yan, yung washing machine. So, yan, maglalaba lang ako. Konti lang naman yung lalabahan ko. Hello, guys! Hello! Say hi! Hi. Dito kami sa ang ganda ng dito eh. Punta kami kina mama. Today is Sunday. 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 Festa! Sobrang init guys. Alam niyo ba kung gabi kainit? Ay, bibig. Black, alam mo yun. So, naka-shorts lang kami ni Agard. Kasi papunta namin kami kina mama. Basta. Dali. Hello guys, good morning. Today is ano mga yun? Monday, today is Monday. Tapos umaga eh umuulan. Tapos ang dami kong gagawin ngayon dahil kahapon napost ako sa Instagram, pumunta kami kina mama. Bibi, nuno ha. So, ayun, kahapon, si Hagrid sa pusa, nakagat siya kasi natapakan ata niya. Kakadating lang namin dun kina mama. Tapos, yun yung nangyari. Kaya, papunta kami ngayon sa, magpapa-injection siya ng anti-rabies, diba? Anti-rabies yun. Pagkatapos, yun, kailangan ko mag-film today. Sana hindi lumakas yung ulan para makapag-film ako. Ay, ilang days na akong may utang sa inyo, ilang days na akong wala upload. At saka maglalaba kasi ako mamaya guys. Pagkatapos si Papa, mamaya is may party sila. Lalaban ko yung polo. Nakabili kami ng white polo kasi dun sa ukay-ukay 5 pesos lang. Kita ko sa inyo mamaya pag ko siya kasi inanok pa siya ng kagabi. Suka, ininit, hot water, yun yung mga inano ko. Tapos yun, so mamaya kami lang daw nag-grid sa gabi kasi yun si Papa siya, party sila sa nila. So yun, hello guys, good afternoon to, diba? So ayun, kakarating lang namin guys. Ayan, naligo na ako pati siya kasi sobrang malikabok, as in lahat na talagang duming-dumi yung napakadumi ng katawan ko kanina, sa grabe. Tapos kasi umalis kami guys, kung pina-follow niyo ako sa Instagram, nag-post ako doon na nagpaano si Hagrid ng, kasi yung parang sa anti-rabies, yun para sa nagpa-vaccine siya ng Nagamay. mo naman asa kadak ko. And then doon parang whole day kami doon. Parang naging whole day siya. Kasi tapos dalawang needle. Dalawang para pang inject kasi left and right siya. Tapos babalik pa kami. Guys, so ang ingay. Yan. Kaya yan din yung dahilan na wala akong upload kasi meron siya akong i-film na dalawang video kasi hindi ako makapag-film at saka hindi ako makapag-vlog kasi nang masyado kasi sobrang ingay talaga kagaya ngayon, diba? Straight na sila na ganyan. So, party sila, no? So, wala silang pakialam sa kanilang mga kapitbahay. So, ayan, wala tayong magagawa dyan. Pero, ayun,
Tapos yun nga, kasi na ano si Hagrid sa pusa. Kahapon, Sunday kahapon, nagpost ako sa Instagram na nandun kami kina mama kasi every Sunday talagang inaano ko na kina mama kami makapag makapag-banding kay mama. Tapos yun, brown out doon, black out. And then, ang nangyari, hindi siguro niya nakita yung pusa na nasa loob ng tindahan, natapakan niya. Yung pusa pa naman yun, talagang nangangagat yun. So, pag naano siya, kasi yun. Pero hindi amin yung pusa. Ano lang siya na pusa, parang gala. Pusang gala siya. So, talagang nakagat talaga siya. So, kaya pumunta kami diretso kanina doon. Grabe nga, yung pasay talaga siya dun eh. Na nga ako pag next time na ingay talaga guys. Next time na mapaturok na naman, talagang maghihirapan ako kasi ganun talaga, sobrang bigat. Kasi left and right, diba? Talagang hindi ko siya maano kasi ayaw talaga niya sa isang shoulder, ayun. Kaya ayun, tapos dumiretso na kami sa palengke kasi may binili ako, tapos pumunta na rin ako sa aking supplier, nag-restock ako ng konti. Yun, tapos mamaya, sabi ko sa inyo, mamaya may si Papa, meron siyang party. So, may party sila. So, lahat ng itong mga yan, yung mga ipapak ko yan ngayon. Tapos nagmamadali ako. Pakita ko na ba sa inyo yung ni Papa damit? Tumang ingay talaga guys. Uy. Maingay pa yung mga bata sa labas. Mamaya pakita ko na lang sa inyo kasi maingay yung mga bata sa labas eh. So, ayan. Ingay talaga. Pak! Pudo kay kaya. 5 pesos. Pudo kay kaya. Cellphone. Ito bang sapang? Layo sa ito. Yeah, fudo. Hello guys, good morning. So, today is, bang araw ngayon? Tuesday. Today is Tuesday. Kakagising ko lang. Alam niyo ba, natulog ako kagabi is almost 12 o'clock. Okay. Lang kami. Parang kami sa mga sister at brother-in-law ko sa labas. Kasi wala si Papa kagabi, diba? Nag-party sila. So, ako naman kami doon. Chika lang kami doon kagabi. Kaya, sobrang chika yun. Matagal lang ako matulog. Pero ayan, sana ay makapag-upload ako at makapag-edit kasi wala akong i-edit din. Kaya ilang araw na ako walang upload. Kaya ganun, wala ako upload ilang araw na. Sana ay makapag-edit ako ngayon, no? Tsaka ngayon magluluto ako ng ulam na. Ito yung lulutuin ko isda. Nilagyan ko ng lemon, tapos asin. Yun lang. Kaya pituhin natin. At saka pala guys, dahil party si Papa kagabi, may napanalunan siya. sabi ko sa kanya kagabi, pag hindi ka makapagdala ng premyo, wag ka na lang umuwi ha. Kaya na-joke ko siyang gano'n siya, grabe naman. So kagabi, nakabit-bit siya ng regalo. Ito siya guys, tawag dito, griller. Yung pag ihaw-ihaw. Ayan. Tapos na tawag dito, natatanggal to. Etong Tapos meron siyang free na dyan, tong. Ayan makikita nyo. May tong siya na free para sa uling. So, ayan. Ang price niya, may price pa talaga to eh. Yung price. Ayan, 675. Na ayaw mag-focus. Ayan yung price, 675. Tatawa nga ako kay Papa. Uy, nanalo ka pa ha. Kasi nung anong araw ba yun, sinabi ko sa kanya, sana makabili tayo ng para makakapag-ihaw-ihaw tayo. Kasi masarap yung meron tayong kasi makakapag-ihaw.
So talagang, hindi ko in-expect na ito pa talaga yung mapapanalunan niya. Kaya ayun, tapusin ko lang muna yung pagluluto ko guys dahil at na nga eh. By the way pala guys, i-announce ko na actually matagal ko na tong nabuno tong nanalo sa ating giveaway. So, nakakalimutan ko lang lagi i-announce. Kung ngayon i-announce ko, si Sis, hindi ko alam kung paano i-pronounce ito, Techie DCM or Techi DCM. Yun, siya yung nanalo. So, congratulations sa'yo sis. Pag ilalagay ko yung ano niya dito, yung message niya sa ating comment niya sa comment box. So ayun, tapos sis, ano lang, i-email mo ako, may email ako dyan sa baba sa description box. I-email mo ko yung complete name mo, address, tsaka yung contact number mo, and also mag-screenshot ka na rin doon sa yung account, screenshot mo, kailangan subscriber. So yun lang. Tapos para maipaship ko na siya after. So, yun, mag-email ka lang sa akin, okay? So, thank you sa lahat ng mga nag-comment, sa lahat ng mga nag-share na inyong mga tawag dito, budgeting style, ganon. So, yun. So, yun lang guys. Gusto ko lang talagang isingit ito sa vlog kasi para madagdag siya doon sa, para ma-edit ko na siya at ma-upload ko na siya today. Sana dahil ilang araw na akong walang upload at saka mag-film ako mamaya. Try natin kung matapos ko siya. Kung walang maingay mamaya, ma-film ko yun. Sana So, yun lang guys. I hope you guys enjoy. Follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Nakalagay yung link sa description box. And see you in my next video guys. Babush! Mag-edit na ako.